music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito.
Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Good morning mga ka-Rangers! It's a grateful morning para sa ating lahat. Grateful Tuesday ka nga nila. At marami tayong ipapasalamat. At ito pa rin ang tambalang good vibes ang nag-uumapaw. Itong tambalang sipaw ako, si Papa P, ang magpapainit at magpapatuloy ng mga arangkada news stories dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. At kasama ko ang aking Shikikay na kabsat. Good morning! Good morning, mga Ka-Rangers! Good morning, Kabsat! Tama ka! Anywhere, anytime, you can watch us all over social media platforms. We will always give you inspiring, critical, and responsible stories every time. Siyempre, kakulitan at kakwentuhan nyo. Siyempre, Shikikay! Oo, at talagang isa na namang umaga ang inyong makakasama ang Morning Barkadahan. Nandito naman sa ating Morning Balitaktakan. At mga ka-Rangers, at ano ang inyong almusal habang iniinom nyo ang mainit na kape at kinakain nyo ang inyong napakasarap na almusal? Samahan nyo kami dito sa ating Morning Barkadahan. Di ba, Shikaina? Kaya nga, Kabsat, I hope you had your breakfast as a starter everyone, kasi partner, ngayon may interesting topic tayo which somehow relates to our health and kung paano ba natin maiiwasan, di ba partner, ang pagiging obese, sabi nga nila. Oo naman, alam na nila kung bakit tayo naka-blue. Dahil isa na namang representative from Lorma Medical Center ang magbibigay ng kaalaman, and we are very grateful dahil sa mga ganitong edukasyon at mga kaalaman nga para maibigay natin sa mga ka-Rangers. At Shikikay, excited ka na ba ngayong Tuesday dahil ang makakasama pa rin natin isang babae na nagbigay ng advocacy to help ang kanyang kababayan para sa iba't ibang livelihood naman. At anong livelihood ito? Alam mo ba, Shikikay? Ay nako partner, it's one of the industry na nag-start ng economy natin before and somehow medyo nag-slowly fading na siya in some of the parts of the country. Pero nakakataba ng puso that we have advocates and people that are still rallying na buhayin yung gantong industriya. Partner, rattan industry ang pag-uusapan natin sa isa nating guest this morning. Yes naman, it's an artisan talaga, no? Mga artisans about in rattan industry ang bibigyan natin ng buhay. At mga ka-Rangers, lagi kong sinasabi, wag nang ilipat ng ibang channel at hawakan lang ang inyong remote at wag pipindot ang ibang channel, di ba, Chikikay? Yes, partner, syempre, tutok lang kayo dito sa tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan!
nagbabalik ang pares at ang tambalang magbibigay ng good vibes at nag-uumapaw. Itong tambalang Sipaw. At Shikay na, kamusta naman ang iyong morning? At ang pagiging grateful ay nag-uumapaw, di ba? Definitely, partner. There's a lot of reason for us to be grateful. Ulit ko ang sinasabi. Being awake this morning is already a form of gratitude. And nakakatuwa kasi sa bawat gising mo, you have a chance to change the narrative, di ba, Kabsat? Yes, of course. Let us change the narrative sa mga bagay na nagbibigay sa atin ng kalungkutan. Gawin nating maganda ang perspektibo ng narrative natin doon sa area na yun, di ba, Shikikay? At ito nga, nabanggit nga natin yung pagiging grateful natin. Marami tayong pwede ipasalamat tulad ng paggising pa lang. At pagsama sa amin, we're grateful na sama-sama tayong bumabangon at gumigising at lumalaban sa hinarap nating unos, pandemya at mga sakuna. Sama-sama at bayanihan ay walang imposible kapag tulungan tayo. At ano ang mga update naman na dito sa Cordillera, Shikikay? Partner, thank you ha. And also sa mga Rangers natin na nanonood sa atin worldwide, sa mga Hong Kong Rangers natin, no, Kabsat, and our friends all over, maraming salamat pa rin sa pagtutok sa amin. So, just a friendly reminder po sa mga gustong pumunta sa Baguio City. Unfortunately, restricted pa rin po tayo for essential purpose of travel only. However, RT, PCR, or antigen tests are not required among fully vaccinated individuals who need to travel for essential purpose as long as they do not exhibit any COVID-19 symptoms upon triage. So, sa mga ka-rangers natin dyan, na nagkomento na parang sure kayo na hindi carrier ang mga fully vaccinated. Sabi nung isang comment dito, Kapsat eh. So, tama nga naman, no? So, just be mindful pa rin mga car-rangers that even though we are fully vaccinated, you can still be asymptomatic. So, sino nga ba yung considered na fully vaccinated na? So, as per our Executive Order number 79 that was amended, ang sabi nila, ang considered na fully vaccinated are those who have gotten their job 2 weeks from their second dose. So, sa mga car-rangers natin dyan, within the second week ng second job nyo or second dose nyo, you have to also make sure that you incubate pa rin and make sure that you follow the protocols. Kasi there's no specific guarantee na within that 2 weeks period is hindi tayo kakapitan ng COVID-19. Di ba, Kapsat? Oo, thank you. At Shiki kay dyan sa update natin. At mga pataas po dito sa Baguio, yan, meron po tayong mga dapat i-follow at dapat nyong sundin. At patuloy natin sinasabi, always po, mga health protocols natin pa rin ang mga paggamit ng face mask, facial, the social distancing, at mga pagsunod din sa mga protocols, boundary protocols natin. Di ba, Chikikay? At ito nga, sa Cordillera, ang update naman tayo sa active cases dito sa Cordillera ng COVID-19. Ito na nga, patuloy pa rin umaakyat at tuloy-tuloy na higit 200 na ng active cases ang patuloy na umaangat sa ating COVID-19 as of September 27. 6 p.m. po yan, ay talagang meron po tayong 248 active new cases that day po kahapon. At umabot na po tayo sa kabuang 4,398 active cases at meron po tayong 8 namatay kahapon. At talagang kinalulungkot natin na patuloy pa rin naman tayong lumalaban at hindi natin maiwasan mga ganitong kaganapan. At lagi nating sinasabi naman na patuloy pa rin umarangkada ng ating mga frontliners having a 98 new recoveries sa COVID-19 na pumalo na po sa 18,859 recoveries sa kabuuan. It's a good news pa rin at we're very grateful pa rin na meron po tayong samahan at tulong-tulong para maagapan at malabanan ang COVID-19. At Shikikay, anong mga barangay naman ang nasa lockdown areas at mga sityo at purok? Yes, Kabsat. And just a friendly reminder, there are 36 total areas that are locked down and meron po tayong idadagdag na 20 for that. However, we're lifting lockdown orders in Lourdes Subdivision Extension Purok 1 and Upper Quezon Hill
Chrome Street, Yes. yan sa mga car rangers nating andyan sa palibot na yan. Kahit na-lift na ang lockdown order, make sure that we still follow protocol and stay home na lang kung hindi naman kailangang lumabas. And Kabsat, we also have existing lockdown orders to 20 barangays, 20. some in the Puroks of Irisan, Gibraltar, Bakaking Norte and Sur, East Quirino Hill, Camp 7, Pacdal, Outlook Drive, San Luis Village, of course, Kayang Extension, Andres Bonifacio, Bakaking Central, Middle Rock Quarry, SLU SVP, Luwakan Proper, Gisad, Surong, Pingat, Engineers Hill, Kias, East Bayan Park, South Central Aurora. So, mga car rangers, ag-alwad kayo dita and make sure you follow your protocol. And syempre, good vibes, Kasat, kasi we are so grateful kasi we still have COVID vaccination schedules for today. Kabsat starting from 8 a.m. to 2 p.m. Yes, oo naman, arangkada ang ating vaccination site sa SLU Gym na kung saan it will cater 2,000 na for first dose po yan na nasa kategoryang A1 hanggang A5 po yan. A1 for healthcare worker, A2 senior citizen, A3 person with comorbidities, A4 frontline personnel in essential sectors, at A5 indigent population po yan. At kailangan nyo pong dalhin ang mga IDs na proof na nasa kategorya po kayo na nasabing A1, A2, A3, A4, and A5 po. And dalhin nyo po ang inyong vaccination QR code and requirements under your category po yan. At mga nasa residente po ng Aurora Hill, Quirino Hill, Lucban, Campo Filipino at Pinsao, ang inyong vaccination site ay SLU Gym po yan. At sa SLU Gym naman, ang mga second dose naman ng Sinovac, it will cater naman 441 naman vaccinees. At ito yung mga nakamiss sa second dose nila ng Sinovac, Moderna, AstraZeneca, and Gamaleya ay dito naman sa SLU Gym po ang inyong dapat puntahan. At ano naman po ang mga vaccination site na umarangkada, Shikikay? Kapsat, for UP Gym naman, nakakatuwa kasi we are grateful kasi we have 1,500 vaccines available for our A1 categories all the way up until A5 categories. Just make sure you bring your government-issued ID, your vaccination QR code, napakalaking bagay, and other requirements under your respective categories. And ang mga barangays natin is for under Pacdal, Mines View, Atok Trail, Engineers Hill, Scout Barrio, and Luwakan. And merong nagtanong dito sa comment box sa ano pong vaccine ang first dose. Thank you po sa reply. So, to that effect po na na-comment, it will be usually, di ba, Kabsat, what we've encountered is that sasabihin nila kung ano yung vaccine na available doon mismo sa site. So, mga car rangers, kahit ano pang vaccine yan, maimportante pa rin na magkaroon tayo and you get yourself secured kahit ano pang brand ng vaccine yan. And again, for second dose, still with UV Gym, those who missed their second doses of Astra, Sino, and Pfizer, please proceed to this site as well. So, check nyo na yung mga schedule nyo, mga car rangers. And partner, we have for SMB1 pa. Yes, oo naman. Ang isa sa mga malalaking vaccination site natin ng SM1B1 Parking. At ito nga, nasa kategorya din po ito ng lahat ng category from A1 hanggang A5 po yan. Ito yung mga residente from the following health district ng Asin, Irisan, Quezon Hill, City Camp, at Atab po yan. At it will cater din po mga second dose ng mga nakamiss ng AstraZeneca, Sinovac, Pfizer. Dito po sa SMB1 Parking ang inyong vaccination site. At patuloy pa rin ng umaarangkada ang ating paglaban sa COVID-19. Diba, Shikikay? Yes, partner, sobrang laking bagay nito. And again, alam nyo ba mga car rangers, I've seen that there was a report na kahit papaano, we're really gearing towards the herd community na gusto natin. In NCR per se, they were able to at least get a number of 92%. And dito sa Baguio City, more than 70% na ang ating vaccination. And nakakatuwa kasi we are really grateful that there are people talaga na nilulungsad nila yung vaccination even with exhaustion na, partner, and sobrang hirap pa rin napuntahan yung ibang places, at least tayo, resilient pa rin tayo in this kind of changes. And partner, speaking of resiliency, ang alam ko isang industriya ngayon
na sobrang thriving pa rin even though there were changes and adversity na is one industry. Partner, excited na ako dito. Yes naman, oo. Talagang magbibigay sa atin ng mga kaaganapan at inspiring story ang ating next na guest sa Lakayan. Pero bago tayo pumunta dito sa ating guest, ano mga nakita mo na mga advocacy, pagtulong sa bayan dito sa Cordillera? Hindi lang sa Cordillera, kundi sa iba't ibang lugar. Yun, partner, nakita ko sobrang laking advocacy ng mga nasa education ngayon is that talagang ginagawa nila ng paraan para may abot yung education regardless kung minimal man yan, papel man yan, simpleng printing lang. Nakakataba ng puso kasi hindi natin kinakalimutan yung value ng education. Sa turismo naman, partner, nakita ko na marami pa rin tayong advocate na pinipilit gawan ng paraan para matulungan ang ating local artist, matulungan ang mga nasa sektor ng tourism at food industry na nakita ko kung gaano nila nilulungsad yung pagtulong sa kanila. Ikaw naman, partner, ano yung mga nakita mo ngayong pandemic na advocacies na talagang you feel grateful for this kind of advocacies? Yes naman, oo. At isa sa mga nakita ko dito sa Cordillera, yung mga artisans naman natin na patuloy sa pagbibigay ng kanilang pagtulong through products tulad ng basketry at sculpture naman. At ngayon nga, excited na ang mga ka-Rangers natin ipakita ang ating guest ngayong araw na magbibigay sa atin ng kaalaman at pagbibigay ng livelihood sa ating mga kababayan. Excited na ako. Let's welcome our Raton product manufacturer at livelihood advocate na si Leonard Kitalig. Good morning, Ma'am Leo. Hello, good morning everyone. Magandang umaga sa inyo dyan. Sa ating mga ka-Rangers, magandang umaga. Oo, patuloy at tulad ng magandang umaga, ang magandang ngiti ni Ma'am Leo. Oo, Ma'am Leo, kitang-kita na namin kung anong product kasi nasa display na ng inyong likod. Oo. Yes, Ma'am Leo, unahin na namin po. Paano po nagsimula itong rattan industry nyo at kwento nyo na din po na dati ay talagang tubong Paway, Ilocos ang inyong tatay at ang inyong asawa ay Pangasinan. Ito'y sila'y mga masters and senior artisans. Tama po ba? Yes, oo. Nagsimula kami way back late 70s or 80s. Galing ito sa lolo at lola ko from Ilocos, Paway. Ang mga Alegre ang nagsimula ng basketry dito actually. So, inumpisahan nila yung paggawa ng burnay. If familiar kayo sa burnay, kasi ang Ilocos ay kilala sa burnay. Kumbaga, ang gawa nila ay naghuhulma sila gamit ang clay or putik. Kasi nung pumunta ako doon, talagang may mga naghuhulma pa ng burnay. Pero kami, ang ginawa namin naman in a form of rattan product siya. So, yun yung in-export nila dati ng aking mga lolo at lola. And then, nung pagdating naman ng 90s, nag-venture naman kami into giveaways kasi uso noon ang mga kasalan. Kung makikita mo yung mga giveaways before, may mga, meron kaming ginawa before na mga kalesa, ginagamit siya sa mga wedding, sa mga binyagan, sa iba't ibang mga occasion na need ng mga giveaways. Although we stopped in the mid-90s and 2000s kasi medyo, yun nga, sabi ko nga parang nagkaroon ng parang turn back sa industriya ng rattan product. But now, nagulat kami kasi parang 2019, we planned to open and to have a training again for the new artisans kasi yung iba naming tigagawa before or yung artisans namin tumanda na sila, so they are not that equipped na para maggumawa ulit ng mga rattan products. Pero now, sabi ko 2019, nagplan kami na sana masimulan ulit natin so that we can pass on the industry of rattan products. And yun, nagkaroon ng pandemya, medyo nahinaan kami ng loob kasi parang how can we start in the middle of pandemic? Saan tayo kukuha ng raw materials? Kasi ang hirap ng biyahe. Kumbaga galing pa talaga sa mga provinces yung raw materials natin and wala naman talaga dito sa Manila. So we're thinking about how difficult it will be for us to get raw materials from the provinces. But awan ng Diyos, nagkaroon kami ng source and nakakuha kami ng mga suppliers of rattan materials at
last year, inumpisahan ulit namin. At ito, nagkaroon na ulit kami ng mga trainings for our new artisans. Wow! Ngayon, ang galing talaga ito kay sa papa ko, pero Yes. pati yung husband ko na tiga Pangasinan ay natuto na rin. I'm very much proud of the Ilocanos kasi marunong, ano mo, nasa dugo talaga nila ang pagiging artisans regardless of the provinces they have or kung saan sila galing. Yes, ayan, nabanggit niya na natin yung kung saan nanggaling ang inyong tatay at inyong asawa at yung pagiging artisans. Ma'am Leo, ano importansya nito sa pagpopromote din ng kultura at tradisyon using our rattan industry? Nabanggit mo nga na talagang mga Ilocano ay naroon sa dugo ang pagiging artist. Nakikilala ng mga millennials natin ang industry ng rattan. For them kasi, dun sa mga hindi exposed talaga sa paggawa ng rattan products or hindi nila nakita kung paano kung paano ginagawa ang rattan products, they really have no idea about the passion na tinutuon ng mga artisans natin. So, now that we already have the rattan industry here, mas nakikita nila na yung proseso and they will get interested on learning to weave kasi hindi lang naman talaga siya ways to earn eh. It's actually a passion wherein you can earn. Yes, oo. Ma'am Leo, ito na nga, ngayong pandemya, nagbukas ng pinto ang inyong grupo para mabigyan ng livelihood ang ating mga kababayan. Ano ang itong ginawa ninyong advocacy or livelihood advocate po ninyo para matulungan ang ating mga kababayan dyan sa inyong lugar? Dito sa Manila, sa Caloocan, ang ginawa namin kasi marami pang restrictions. Like for example, hindi kami pwedeng magtawag pa ng mga mararaming mga interested artisans due to health protocols. Pero now, last year we started at least 5 artisans. Nag-train kami ng mga 5 artisans para makagawa sila ng new designs for rattan natin. Although, ngayon nagpaplano kami kasi I'm a teacher by profession eh. Kaya nating gumawa ng training modules para magamit ito kahit hindi na sila pumunta dito eh. They can just watch the videos and we can just provide them modules with instructions, with thorough instructions, and they can just follow everything online. Pwede tayong gumawa niya. We're actually planning to put it up in Facebook on our page para maraming mga artisans pa, future artisans and new generation artisans ang maging interesado at maging exposed dito sa rattan industry. We are really ever very much generous at hindi namin pinagdadamot yung proseso kung paano matutong maglala. Kasi we have to pass on the rattan industry so that the next generation would also learn and love the industry. Kasi ako, simula bata talaga, I grew up watching my parents and of course my lola weave. Parang pag nakikita ko sila nag-weave, it is something that brings out the stick side of them, their passion. Yes, they are earning, but they go beyond earning eh. Kasi doon mo makikita na ginagawa nila yon to let the customer be satisfied with the product or with the end product. Hindi lang yung para kumita tayo. Hindi, it's not like that. Apparently, parang ayun yung nakuha ko sa kanilang trait eh. And I'm very much happy na impart din yon sa mga bagong artisans na makukuha natin. Yun, oo nga. At parang domino effect din ang paggawa ninyo ng advocacy ng ganitong livelihood sa rattan industry. Ma'am Leo, naging source of income din nito sa mga working students at mga kababayan for our livelihood community naman. Tama po ba? Yes, exactly. Kasi 'di ba marami tayong mga kababayan dito na affected ng skeletal workforce. Kumbaga, hindi sila consistent may pasok. For example, tayo before the pandemic, Monday hanggang Sunday nga may pasok tayo, 'di ba? So hindi natin alam kung paano natin i-manage yung time natin during the weeks na wala pang pandemic. Pero ngayon kasi may mga affected tayong kababayan na Monday lang may pasok and then parang 2 days lang silang may pasok sa loob ng isang linggo na kailangan nila ng source of income
para mabuhay. So what we do is pwede silang mag-deliver kasi may mga motorcycle sila eh. So binibigyan namin sila ng opportunity na makapag-deliver sila doon sa mga customers namin within the vicinity by following the health protocols kasi kailangan talaga ng meron kang quarantine pa. So we follow the health protocols and the requirements naman na nire-require ng local government unit para kahit paano makatulong. Aside from that, yung mga working students natin, kasi the online class nowadays is very much fit talaga sa mga 21st century learners. Eh. Hindi lang talaga sila learners. They are all also earners talaga. So, if wala silang online classes, they come to us as part-time weavers, and from the product that they produce, they can also earn money that they can use for their projects, for their tuitions, and for other needs nila sa kanilang school. Wow, indeed, naging malaking tulong ang ginawa ninyong advocacy sa livelihood naman ng ating mga working students, mga nawalan ng trabaho ngayong pandemya. Yes. Ma'am Leo, ano yung mga gusto mong pasalamatan at this is Grateful Tuesday eh. Ano yung mga gusto mong pasalamatan at sino pa yung mga gusto mong i-promote po at mga upcoming events po natin? Very first na gusto kong I'm very grateful for ay yung binigay sa atin ng opportunity na tumulong and at the same time to live up the industry na medyo nawawala na rin sa eksena here in the Philippines and dito sa kultura natin. I'm very much grateful na meron tayong opportunity na buhayin ulit iyon at magkaroon tayo ng being an instrument, kaming team namin, an instrument to help others na maka-survive in the middle of pandemic. Yun talaga yung aking pinapasalamatan. Yes, oo. At ano pang mga upcoming activities natin? Meron pa po ba tayong mga new batches na mga artisans sa inyong livelihood at training ng rattan industry? Yun, katulad na sinabi ko kanina, bilang isang teacher, gumagawa kami ngayon ng training modules, kahit videos ito, para mapanood ng mga willing nating mga artisans or future artisans. Kasi 'di ba ngayon kailangan na ng videos eh. Kumbaga ang mga millennials ngayon, ang mga new generation artisans natin, they really learn through watching videos na. So we're trying to maximize that type of learning styles ng mga artisans ngayon. So we're planning to have at least a video production wherein we can help them or can teach them in kahit saan, basta may platform sila, meron silang mapapanooran kahit hindi na sila pumunta rito for the sake of health protocols. But once everything has been settled, we're very much willing to have a face-to-face tutorial for the new generation artisans kasi kailangan din talaga nilang makita. They have to see for themselves kung paano talaga yung proseso ng paggawa at para makita rin nila yung mga master artisans natin, and they can also share experiences kung ano yung mga strategies or techniques na pwede nilang i-share sa mga new generation artisans. Yes, and of indeed. course sa aming Facebook page din po, we will be posting a lot of updates, and kasama sa mga updates na yun ay yung how to take care of your rattan products kasi yun talaga yung need talaga ng mga nakararami eh. Yes, they know what is the rattan product, ano yung saan siya galing or saan siya gawa, but doon sa mga hindi talaga alam kung paano mag-maintain, I think we have to give them some ideas eh. Kumbaga step by step para ma-maintain nila din yung kanilang rattan items sa bahay. Yun, talagang adapting talaga tayo sa mga nangyayari, lalo na ngayong pandemya. At malaki itong ginawa ninyong way para sa ating mga kababayan na through livelihood training, through virtual, di ba? At Ma'am Leo. Ma'am Leo, i-promote na natin ang inyong rattan industry at mga activities po ninyo. Yes, we have our page here, Facebook page. It's a Wellness Rattan Products. You may visit that for you to get to know more about our advocacy, and of course, on rattan maintenance and cleaning tips. Meron tayong maipopost dyan. And of course, some of
patikim tutorials habang hindi pa namin natatapos yung mga tutorial videos natin and learning modules na pwede nating i-share. We can also, you may also check that for snippets or parang mga patikim muna natin. And actually, we will be celebrating our first anniversary on Facebook next month. So we have a lot of giveaways. You guys can definitely join our pakulo, our freebies pakulo by just following our page, Wellness Rattan Products. Ayun, sabay-sabay tayo maambunan ng mga giveaways. Tama po ba, Ma'am Leo? Yes, sure. Happy anniversary. Wow! Yes, Ma'am Leo. Maraming salamat sa inyong liyab sa pagtulong para sa ating bayan at pag-create ng mga ganitong advocacy. Padayon po sa iyong advokasya, Ma'am Leo. Have a great day. Thank you. Maraming salamat din at ingat kayo dyan. Yes, wow na wow! Ngayong araw, talagang nagbigay sa atin ng inspiring story at talagang advocacy. Nakita natin yung passion na habang kinikwento ni Ma'am Leo ang kanyang pagtulong at pagbibigay ng serbisyo para sa ating bayan. Di ba, Shikikay? Yun nga, partner. Ito kasi pasensya na ha. Medyo nawalan ako ng internet. Hindi natin alam yung nangyari. Yung nakita ko kasi, partner, yung gusto nilang hubugin, hulmahin yung mga future culture bearer natin para hindi natin makalimutan yung tradition at culture natin. And siya nga herself, hindi nila pinagdadamot yung ganong konsepto. Sabi niya nga, they're planning to create modules para maging makabuluhan siya sa lahat ng tao. Kaya partner, nakakataba ng puso na marami tayong ganitong tao na nakikita that they really wanted to make our tradition and culture so much alive even with modernization. Di ba, Kabsat? Yes, so at talagang unang guest pa lang yan na magbibigay sa atin ng kaalaman. We are grateful sa mga ganitong individual na nagbibigay ng fire para sa ating bayan. At mga ka-Rangers, marami pa tayong pag-uusapan kaya't huwag bibitaw na dahil ito ang talagang tambalang nag-uumapaw ang good vibes. Ito ang tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flat
Tuberculosis o masakit ang ulo. Sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ituloy na natin ang ating Grateful Tuesday dahil we are very grateful dahil makakasama natin isa pang guest na magbibigay sa atin ng kaalaman sa medikal na aspeto. Excited ka na ba, Shekikay? Yes, partner, sobrang excited ako kasi meron siyang isang i-discuss dito na makaka-relate ako. Kaya sobrang excited na ako, partner. Ikaw, pakilala mo na siya. Yes, oo naman. Let's welcome our physical medicine and rehabilitation specialist ng Lorma Medical Center na si Dr. John Michael Mendoza. Good morning, Doc. Good morning po. Wow. Yes naman. Salamat po sa pag-imbita. Opo. Kamusta po, Dr. John, ngayong pandemya? Okay naman po. Medyo ngayon na po, siyempre natatakot tayo dahil sa mga bagong variant, no? Kaya dapat mag-ingat pa din tayong lahat sa COVID natin. Yes, oo naman. At talagang marami tayong kinaharap, hindi lang COVID-19, kundi dapat pangalagaan din natin ang ating kalusugan. Isa na dito, ang pangangalaga sa ating pagkain at sa mga obesity nga ang pag-uusapan natin. Tama po ba, Dr. Dr. John Michael? Yes po. Apo. Yes. Oo. Simulan na natin yan ang pagbibigay ng kaalaman sa ating mga ka-rangers, Dr. John Michael. Apo. So, magandang umaga po sa inyong lahat. So, ngayon po ay i-discuss natin ay ang obesity, no? O labis na pagkataba po sa ating katawan. So, ano po ba ang obesity? So, pwede po natin i-discuss kung ano ang obesity ay labis na pag-accumulate ng taba sa ating katawan. Usually po sa ating tiyan o sa ibang bahagi at dun sa mga tinatawag po natin na visceral areas o sa loob po ng ating katawan. So, ano po ba ang pwedeng mangyari kapag nagkakaroon tayo ng labis na pagtaba po? Okay, so, pwede po natin i-ano na natin. So, ano po ba yung mga common causes ng obesity? So, ito po yung sinasabi nila na kapag kumakain tayo ng mas madami kaysa sa kinakailangan natin, or kapag hindi po tayo nag-exercise or hindi natin natatapos yung mga hindi tayo nakakapag-regular na activities or hindi tayo kumikilos sa bahay, more on nakaupo lang po tayo sa opisina or sa bahay, ay nagsasanghi din po ng obesity. So ano pa po ba? Meron po tayo yung tinatawag na genes natin na nagkakos din ng obesity. Meron po kasi tayo predisposition sa pagtaba po, no? Depende po sa mga namana natin sa ating mga magulang. Kung sila po ay may genes na hindi po masyadong maganda ang metabolism nila, ay pwede po natin itong mamana at pwede po mag-cause ng obesity. Ang pagkatanda din po ay nagkakos ng obesity. So, kasi po kapag tumatanda tayo ay bumabagal ang ating metabolism at yun po ang nagkakos ng pag-accumulate ng taba sa atin. At kapag tumatanda din po kasi tayo, mayroon din tayong mga sakit na nararamdaman na katulad po ng arthritis, sakit sa puso na nagkakos din sa atin na bumaba yung ating activity level. Kaya po nag-accumulate din lalo yung taba na nagkakos ng obesity sa atin. And then next po, kapag kulang po tayo sa tulog, isa din po itong sanhi ng pagtaba or obesity. Kaya po dapat maganda na tama ang ating tulog dahil po yun po, bumababa yung mga hormones natin na nag-facilitate ng metabolism at nagkakos din po ng obesity. Pati po yung pagbubuntis, no? Kaya po yung kalaniwan na nagbubuntis natin or nagkakaroon po ng pagtaba dahil po mas madami yung kinakain natin kaysa sa mga kailangan ng anak natin at natin na nag-accumulate din po at minsan ay hindi na po natin natatanggal or nawawala sa atin. So yun po.
May katanungan po ba for now? Or itutuloy ko po ang ating Yes po, discussion? oo. Nabanggit nyo nga po yung mga causes. Ano pa po yung mga pwede nating mga dahilan ng mga paglobo ng inyong ng ating weight at pagkakaroon ng obesity? Opo. So meron din po tayong mga medical conditions na nagko-cause ng obesity tulad po ng hypothyroidism o mababang level po ng thyroid hormone sa ating katawan. So ang thyroid hormone po kasi yun po yung nagko-control ng ating metabolism. Kaya pag wala ito or mababa po, ay mabagal ang metabolism natin na nagko-cause ng obesity. Meron din po tayo isang sakit na yung yung polycystic ovarian syndrome o yung PCOS po sa mga sakit sa kababaihan na nagkakaroon tayo ng mga hormonal imbalances. So kapag may hormonal imbalance po tayo, hindi din po okay yung metabolism natin or hindi po balanse, kaya po nagko-cause din ng pag-accumulate ng taba po sa ating katawan. So yun po yung mga medical conditions, common medical conditions na nagko-cause po sa obesity po. Wow, oo. At ano pa po ang pwede nating malaman na doktor sa mga inyong mga slides na dala ninyo? So yun po, ano po ba ang risk factors natin sa obesity, no? So usually po, nagkakaroon kasi tayo ng, yun po, kapag nasa environment tayo kasi, like nasa office tayo or nasa school, usually kasi mga nasa fast food tayo, no? Yung mga nasa paligid natin. So yun po, nagko-cause usually ng obesity kapag wala po tayo masyadong options na pagkain na mas masustansya nag-result tayo sa pagtaba po dahil ang kinakain natin yung mga fast food po, junk foods, yun po kasi yung meron na available sa atin. Tapos usually po kasi mas mahal yung mga pagkain natin, no? Na healthy. So, yun po, minsan kaysa sa piliin natin yung mga healthy foods, pinipili natin yung mga greasy foods, so yung mga mamantikang pagkain na nagkakos ulit ng obesity. Tapos, ngayon po, like yung pandemic ngayon, bawal lumabas, so wala po tayong lugar na mag-exercise, na pwede mag-exercise kasi natakot niya tayo sa pwede pong makahawa ng sakit. Kaya po ngayon, mostly nasa bahay na tayo, manonood ng TV, hindi na tayo nakakapag-exercise pag-uwi ng trabaho. So yun po. Ang depression po ay pwede din po mag-cause ng obesity dahil po we tend to overeat kapag nade-depress po tayo. Kaya po dapat inaalagaan natin ating mental health. And then yun po, mga medications din po na nagko-cause ng pagtaba po like yung mga birth control pills dahil po binabago niya yung ating hormones at pwede pong mag-cause ulit ng pagtaba. Pati po yung steroids ay pwede pong mag-cause ng pagtaba kapag meron po tayong mga sakit na kailangan natin mag-intake ng steroids, pwede din po ito mag-cause ng pagtaba po. Yan po yung mga risk factors for obesity, tama, Doc? At Yes. ano naman po ang mga komplikasyon na dulot ng obesity at paano ito mape-prevent naman, Doc John Michael? Ayun po, no, madami kasi tayong komplikasyon na pwedeng i-cause ng obesity. Andiyan po, makikita natin sa slide natin, yung mga metabolic diseases natin tulad ng type 2 diabetes, high blood pressure, sakit sa puso, saka high cholesterol po, no? Yun yung mga common na pwede pong maging sanhi ng pagtaba po or obesity. Pero meron din po tayong mga ibang sakit like yung mga gallbladder diseases, fatty liver, yung osteoarthritis po, no? Pwede pong mag-cause dahil po sa obesity dahil nag-i-increase yung weight natin at nahihirapan po ang ating mga joints na i-bear yung weight natin, nagkakaroon ng additional wear and tear at nagka-cause po ng pain dun sa mga joints natin. Usually po sa mga weight-bearing joints natin tulad ng balakang po natin or yung hips saka yung mga tuhod po natin. No? Meron din po kasing mga uri ng cancer na nakakos ng labis sa pagtaba tulad po ng mga breast cancer natin. Yun po ay pwede po na maidulot, risk factor po siya sa mga overweight or sa mga obese po na patients natin. Yes, sa preventions naman po, Doc, paano natin mape-prevent ang paglobo at pagkakaroon ng ganitong obesity po? So yun po, no, ang main reason po kasi ng obesity usually ay kung wala po tayong mga medical conditions na mga nabanggit like yung hypothyroidism, saka po yung PCOS ay usually po sa overeating natin nakukuha sa lack of exercise. So, ang important po kasi natin is dapat mas malaki yung energy expenditure natin o yung exercise natin kaysa dun sa mga nako-consume natin o yung nakakain natin ng mga na pagkain po, no? So, dapat po ang
inaano natin is dapat conscious tayo na mas healthy yung kinakain natin. So, iwasan po natin yung mga junk foods, yung mga napipritong pagkain, mga high sugar na, na pagkain, saka po yun, yung mga canned goods po natin, no? Iwasan po natin itong mga to. Ang maganda din po ay increase natin yung fruit and vegetable intake natin. So, ang recommendation usually is 5 to 9 servings per day. So, kapag tumataas kasi natin to, mas madali tayo nabusog, mas iniiwasan natin yung mga sugary foods, saka yung mga processed foods. No? And then, yun po, eat din po tayo ng madaming dietary fiber kasi po tumutulong din po ito para gumanda yung digestion natin at maiwasan yung pag-accumulate po ng taba sa ating katawan. Tapos po, focus tayo. Ano po yan? Yes po. Yes po. Go ahead po about sa prevention po natin. So yun po, focus po tayo sa mga low glycemic index na food. So iwasan nga natin yung mga processed foods po, yung mga sugar, chocolates, cakes, ice cream, sodas, kasi po bumibilis ang pagtaas ng sugar natin sa mga ganitong pagkain. No? So mas maganda yung mga low glycemic index food, like yung mga brown rice natin, ganun po yung mga types ng foods natin, saka yung mga vegetables natin, yun po, mga low glycemic index po kasi to. Tapos maganda din po na involve natin yung pamilya natin sa ating programa or yung sa mga pagkain ng tama, saka po sa pag-ehersisyo na regular. Mas maganda po kasi kapag sama-sama tayo sa pamilya kasi minsan kapag yung kinakain ng kasama natin sa bahay is unhealthy, napapasama din po tayo doon. So nawawala tayo sa diet, saka yun po, nagkakaroon ulit tayo ng obesity after. Tapos yun po, dapat po mag-engage tayo sa regular physical activity. Ang recommendation po kasi is around 30 minutes per day po no, na regular physical activity or aerobic exercise. Kapag sa simula po, kapag hindi po natin kaya yung mga jogging or cycling, pwede naman po tayo mag-walking muna or brisk walking. At least nakakatulong po ito sa pagbawas ng ating or pag-increase ng ating metabolism, saka po pagbawas sa taba sa ating katawan. And then, dapat din po mag-ehersisyo tayo, hindi lang po jogging at mas maganda din po if mag-weight training exercises tayo or yung pag-gym po or pagbubuhat ng mga weights po sa bahay ay pwede naman po para lang po ma-increase yung muscle mass natin na makakatulong din po sa pagbawas po ng obesity or pagbawas ng taba sa ating katawan dahil po tumataas yung muscle mass natin na yun po ay magkukos ng increase ng metabolism at mababa po ang ating taba. Right. Kaya nga, Doc Mike, thank you. And in response to this, Doc Mike, with obesity prevention, can you give us naman tips or lifestyle advices that we can change or we can add to our daily routine para maiwasan natin ang obesity? So yun po, no, yun, ang advice nga natin is dapat po maganda yung kinakain natin, may masustansya. So dapat po, ang binibili natin sa mga groceries po ay hindi yung mga junk foods. So mas maganda if yung mga vegetables, fruits po ang stock natin sa ref natin. Tapos maganda din po na increase natin yung water intake natin. So at least 2 liters a day ang nirekomenda po. Kung mas madami, mas okay naman po, no? So yun po. Mas maganda din po if gumamit tayo ng mas maliit na plato kapag kumakain. Ang tendency po kasi natin kapag malaki yung plato natin, is pinupuno na natin, no? So mas madami po yung calories na kinukuha natin na kinakain natin na magkakos ulit ng obesity. Tapos mas maganda din po if mabagal yung pagkain natin, hindi po yung mabilis or subo na subo. Kasi po kapag mas mabagal, mas nare-recognize din ng katawan natin na busog na tayo. So mas konti din po yung kinakain natin. And then, yun nga po, diba, nabanggit natin kanina na ang kulang sa pagtulog ay nagkakos din po ng obesity dahil po yung mga hormones natin ay nagbabago. So, siguraduhin po natin na nakakatulog po tayo ng tama gabi-gabi. Tapos, sa mga ano naman po, kapag meron naman tayong hagdanan sa office or sa school, na may choice naman tayo ay mas mabuti po na ginagamit natin itong mga to, no? Para po makatulong din sa pagbawas ng increase ng caloric expenditure natin o exercise daily. So yun po, no? Kapag malayo din po yung building natin sa office natin, mas maganda po if mag-park tayo sa malayo kasi yung lalakarin natin is makatulong din sa
pagbawas ng timbang natin. Yun. Right? Doc John. Yun nga, Doc Mike eh. Maganda yung mga tips na yun. Kayang-kaya namin gawin yon. Sir Mike, how about your ideal exercise programs naman? Opo, for the exercise programs po, no? So, ang recommended po is magkaroon tayo ng regular na physical activity or mga aerobic exercises natin. So, at least 30 minutes po ang recommended ng American Sports Medicine po, no? Tapos most days of the weeks po or so 5 times a week, sana po nakapag-exercise tayo regularly. Kaya lang minsan po hindi natin na-incorporate to sa pang-araw-araw natin kasi walang oras, busy sa trabaho, busy sa school. So hindi naman po ibig sabihin na 30 minutes ay tuloy-tuloy ito. Pwede po natin hati-hatiin sa iba't ibang oras ng araw. So pwede pong 10 minutes or 15 minutes sa tapos 15 minutes din po ulit sa hapon or sa gabi para po tuloy-tuloy natin na makuha yung recommended na 30 minutes per day. Kapag hindi din po kaya ng mga high intensity na exercises o yung pag-jogging o pagtakbo, pwede din po naman natin na simulan gradually sa mga mabababang intensity. Tulad po ng paglakad muna, saka brisk walking, cycling, yun po. Tapos eventually, kapag gumaganda na po yung condition natin, yung cardiovascular endurance natin, pwede na po natin i-progress sa mas mahirap or mas higher intensity na exercise program. And then yun po, na-recommenda din natin kanina na mas maganda po if meron tayong mga weight training program. Pwede naman po tayo mag-improvise sa bahay tulad po ng mga bote ng tubig, kung wala po tayong mga weights sa bahay, para po mag-improve pa din yung muscle mass natin or mag-improve yung strength natin, which in turn will improve po yung yung pagbawas po ng timbang natin. So yun po yung dalawa natin na pwede natin gawin sa exercises po, no? Yes. Doc John, Yun Michael, nga, nauso po tayo dito. Nauso po nung pandemya yung mga iba't ibang way, keto, calorie deficit. At tanong po namin, may kaugnay po kasi sa BMI ang ating calorie deficit. Kapag merong isang kliyente po ninyo na gustong magtanong, patuloy pa po ba at tuloy-tuloy po maging lifestyle ang calorie deficit? Okay lang po ba yung ganun? So ang calorie deficit po, no, ang recommended kasi natin is around 500 calories per day po ang binabawas natin. Or kapag more po kasi ay minsan hindi na po healthy sa ating katawan. So ang 500 calories, ang recommended po kasi natin sa mga 50 kilograms na tao ay usually nasa 2,000 to 2,200 kapag yung mga sedentary na tao po, no? So, ang intake po natin kapag nagkakaroon tayo ng calorie deficit is around 1,500 to 1,700 for 50 kilogram na tao. Pero more po ang needed natin kapag mas mabigat po tayo. So, ang ano po is usually kapag ganun po yung deficit natin, 500 calories per day, usually nakakalus tayo ng 1 pound per week nalulus natin. And ang recommended po is usually mga 5 to 10% ng total body weight natin ang tatanggal natin in a span of 6 months po. So hindi din po advisable na mabilis na nagbabawas tayo ng timbang, no? Hindi din po kasi healthy yun. At minsan po ay hindi din to sustainable. So yung mga crash diet natin ay may posibilidad po kasi na kapag nag-crash diet tayo, hindi natin masustain, ay babalik na rin po tayo sa dati nating katawan po or yung pagiging obese po ulit. So ang goal natin is masustain to para lifestyle change natin, na tuloy-tuloy po na magbago yung lifestyle natin at tuloy-tuloy din na bumaba yung timbang natin. Hindi po ito gradual, hindi po tayo nagkakarera na pumayat agad, no? Gusto kasi natin healthy pa din habang nagpapapayat tayo. Yes, oo. So, yeah. At Doc John, ano naman pong stand mo doon sa stereotype na dapat kapag nagpapayat, talagang healthy at yung iba naman kapag sinabing mataba, hindi healthy. Ano pong i-stand po natin doon? So depende din naman po, no, sa sa body composition natin. So yun nga po ang sinasabi natin is yung pagtaba po kasi ay meron mga kaakibat na mga sakit po na tayo, yung mga nabanggit natin kanina, yung mga metabolic diseases natin like diabetes, hypertension. Kapag mataba po kasi tayo, higher risk tayo doon. Ang sobrang pagpayat naman po ay hindi din po healthy, no?
Meron po kasi yung mga ideals kasi natin, yung mga nakikita natin sa TV, sa magazines, na mapayat po talaga. Usually po kapag sobrang baba din naman yung body fat content natin, ay meron din tayong mga sakit na nakukuha. Yung mga fat-soluble vitamins natin, baka hindi po, din po natin nakukuha regularly. So, yun po. Saka may mga risk factors din po sobrang pagpayat, like yung mga osteoporosis po ay higher risk tayo kapag payat naman tayo kasi po mas mababa yung yung mga forces natin na nag-stimulate ng bone formation, no? So, hindi din naman po healthy ang sobrang payat. So, dapat po katamtaman lang saka healthy po yung natin, mga kinakain natin. Kasi po hindi lang sa panglabas na nakikita natin ang healthiness, pati po yung sa mga panloob natin, like yung mga blood parameters natin, ay nakikita din natin yan sa pagiging healthy po natin. Yes pa. Doc John, so tama po ba na dapat monitor din natin yung BMI natin dahil it will siya yung magbibigay po sa atin kung obesity po tayo, overweight or underweight po tayo? Yes po, ang BMI kasi natin ay ginagamit natin yung tangkad saka yung bigat natin o yung timbang natin, no, para ma-compute ang ating BMI. Ang sinasabi nila kapag greater than 25 ay nasa pre-obese level na po tayo at kapag 30, yan above po kasi is nasa obese level na tayo. Depende po sa anong gagamitin natin, kung US classification o yung Asia Pacific classification, no. So, maganda po ito po kasi isang widely used na parameter para po sa pag-measure ng obesity. Kaya lang meron din po itong limitasyon tulad ng mga bodybuilders po natin na mataas ang BMI, dahil po mabigat sila pero hindi po ganun katangkad, ay yun po isa sa limitasyon natin. So, meron din po tayo ibang mga parameters like yung mga skin fold measurement natin, mas ano po natin yung body composition natin. Para po masabi kung obese tayo or hindi po. Yes po. Last na tanong po, galing sa ating viewer, okay lang po ba na magkaroon po ng mga slimming tea or slimming products po? Okay lang po ba sa kalusugan nito? Opo. Depende naman po no, sa mga slimming products natin. Meron kasi mga FDA approved tayo na mga pampapayat po. Siyempre po, meron iba-iba din kasi tayo ng lifestyle or iba-iba po yung kaya natin gawin. No? So, depende po kung approved naman ito. Minsan po, nag-recommend din kasi yung mga ibang eksperto, ibang doktor po, weight control medications po. Kaya lang, mas maganda po if natural natin makukuha yung pagbawas ng timbang. No? Kung kaya naman po natin with pag-increase ng exercise natin at pagbawas ng caloric intake natin, ng pagkain natin, at pagpili ng mga masustansyang pagkain, mas magandang uri pa din po ito ng pagpapabayat. Kasi po, naalagaan din natin yung katawan natin at hindi lang yung pagbawas ng timbang ang iniisip natin, kundi gusto natin na healthy tayo sa ating pang-araw-araw. Okay po. Doc John, ito pa po, si Sir Eric John Garcia, ayon sa kanya, physical job po ba like walking the whole day be considered as exercise? Parang sa mga security guards, halimbawa, nakatayo halos buong araw. Yes po, exercise pa din po to, no? Ang sedentary lifestyle po kasi sinasabi nila is yung matagal na nakaupo, usually nakahiga, yun po yung mga sedentary lifestyle. Lahat naman po, like yung mga prolonged standing, prolonged walking, ay exercise pa din po. So lifestyle, ano po natin to, no? Kasama sa trabaho natin, na nag-i-increase pa rin ng caloric expenditure natin. Hindi po katulad ng pag-upo or paghiga na wala talaga tayo na-expend na calories, ang paglakad-lakad po. So, di ba minsan po nakikita natin yung kondisyon, 10,000 walk, steps per day, yung mga ganun po. So, yung mga ganun po kasing trabaho ay nag-i-increase yung metabolism natin at in turn po ay mapapawasan ang timbang natin. Yun. At Doc John, salamat dahil sa mga kaalaman na ganito. Ano po ang mga pwedeng serbisyo na mibigay ng Lorma Medical Center patungkol nga sa pinag-uusapan nating obesity at pangangalaga sa ating kalusugan? So dito po sa Lorma Medical Center ay madami po tayong espesyalista na natutugon po sa ating mga pangangailangan. So ang obesity po ay isa sa mga sakit or karamdaman na pwede naman natin aksyonan dito sa Lorma Medical Center. So kakaiba po kasi ng obesity ay yung sinasabi na natin ng mga lifestyle diseases po, yung mga diabetes, hypertension. So kapag ganito po ay pwede nating kompleto po tayo dito sa Lorma Medical Center ng mga pasilidad na para po ma-detect kung meron po tayong mga uuling na sakit o komplikasyon na ganito.
sa field naman po ng rehabilitation medicine ay meron po tayo mga specialista o yung mga physical therapists natin na tutulong sa atin para po magbawas ng timbang at makatulong din po sa tamang tamang pag-exercise para po tuloy-tuloy ang ating pag-improve sa ating health po. So, yan po. Yes, Doc John. At maraming salamat dahil it is a grateful Tuesday dahil grateful kami sa mga kaalaman lalo na sa obesity, mga komplikasyon at yung mga prevention na pwede nating gawin. May gusto po ba tayong pasalamatan, Doc John, Michael, at upcoming events or mga projects at mga services galing sa Lorma Medical Center? So, wala naman po, no? So, maraming salamat po sa pag-invite sa atin dito sa programa po ninyo. So sana po madami tayo natulungan or natutunan sa ating small na talk na ito po. So yun po, if meron po kayong mga katanungan, pwede naman po kaming puntahan dito sa Lorma Medical Center po. Yun, at di ba, Shakikay, napakalaki ng mga ganitong guests natin at mga kaalaman na binibigay natin sa mga ka-rangers. Lalo na ngayong pandemya, kalusugan ang prioridad natin. Yes, yun nga, Kabsat. And again, thank you, Sir John Michael, for this education. Talaga, we're grateful na andyan ang Lorma sa mga car-rangers natin, either online or physical, kasi pwede pa rin kayong pumunta for any physical consultation with them and online as well. Diba, Kabsat, ikaw din, your journey for losing weight have been there. So, napakalaking bagay nito talaga kasi it balances everything, no, Kabsat? Kung nag-lose ka ng weight, you are also mentally prepared for everything. So, ikaw, Kabsat, was it hard for you in the beginning nung nagbawas ka ng timbang mo? I think nandun din yung talagang discipline at talagang yung mga taong tutulong sa'yo to educate sa mga dapat mong gawin. Tulad nga ng ating ginagawa ng Lorma Medical Center na serbisyo para sa kanila na nandoon yung mga espesyalista nila para tugunan at gabayan ang kanilang mga kliyente sa mga hinaharap nilang mga problema tulad ng obesity, di ba? Yun nga, Kabsat. Pero hindi pa tayo natatapos dyan. Marami pa tayo ngayong umaga. Kaya mga ka-rangers, tutok lang dito sa tambalang sipaw ng Morning Balitaktakan! Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alis. Say hi to a
a new confidence with Kati Elise. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa bow! Nagbabalik ang morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. COVID-19 patients sa iba't ibang lugar unti-unting dumadagsa sa mga pagamutan sa syudad ng Baguio. Narito si Charles Nicolimon. Sa patuloy na paglobo ng kaso ng COVID-19 sa Luzon, kaliwat kanan ang pagdedeklara ng iba't ibang pagamutan ng full occupancy. Kaya naman, karagdagang hamon sa mga pagamutan sa lungsod ang pagdagsa ng mga COVID patients mula sa ibang lugar. Nahahalata namin dito, marami kaming nadidetect na mga patient na hindi taga rito. For example, nung September 18 to September 21, na-detect namin na almost 170 ang hindi taga rito doon sa listahan ng positive. Kaya lang, pagtatawagan naman namin yung hospital, sabi ng hospital, punong-puno na sila, they cannot accommodate. So yun ang isang malaking problema naman natin. Karamihan sa mga umaakyat ng mga COVID-19 patients ay nanggaling pa mula sa Region 1, Region 2 at Central Luzon. Gusto mang tanggapin ng mga pagamutan sa lungsod ang mga pasyente, walang magawa kundi tanggihan ang mga ito. Nagdeklara na kasi ng 100% full occupancy ang 5 pagamutan sa lungsod. Ganon din ang Benguet General Hospital. Ay talagang mahirapan tayo kung lahat sila pupunta rito. Siguro dahil nga wala nang ibang mapuntahan eh. Nung weekend nga, merong nagre-request sa akin na Tarlac, Pampanga, Pangasinan, na kung pwede umakyat sila rito dahil talagang wala rin silang paglalagyan doon sa kanilang lugar. Nueva Ecija. Kaya lang, binabanggit ko sa kanila na may policy kasi rito na kailangan muna ng accommodation, acceptance coming from the hospital authorities, not coming from a doctor, but coming from the hospital authorities. Yun ang in-explain ko sa kanila. Kasi punong-puno na rin dito, sabi ko sa kanila. Kasama na rin sa pagdagsa ng mga COVID patients ang pagdagsa ng mga gustong magpa-check up. In fact, marami tayong cases ngayon na marami rin tayong cases na biglang nag-aakyatan na para magpa-check up lang dito. Kaya lang, syempre, nahaharang yung iba, nahaharang natin sa checkpoint. In fact, for the past 4 days, umaabot na ng almost 180 na tao, travelers, ang nade-decline natin, refused entry, denied entry. Kasi they don't possess any other travel documents. Wala. Umakyat na. Dati-rate, nandun lang tayo sa 43 hanggang 70.
Ngayon, umaabot na ng 170, 180. Ang taas-taas na. And many of these apparently are seeking for medical consultation. Kaya naman, iminumungkahi ang online consultation para maiwasan ang pagdagsa ng mga tao sa mga pagamutan. Nananatili namang bukas ang mga pagamutan para sa anumang emergency cases. Charles Nicolimon para sa Luzon Headline. Sara Duterte, suportado ng ilang political leaders ng Pangasinan. Narito ang kwento ni Irish Kawili. Pahaba na ng pahaba ang listahan ng mga tatakbong presidente sa susunod na eleksyon. Kamakailan lang, opisyal nang inanunsyo ni Manila Mayor Isko Moreno, Senator Manny Pacquiao at Senator Ping Lacson na pagtakbo. Patuloy naman ang paghimo kay Davao Mayor Sara Duterte na tumakbo sa pagkapangulo. This is how I know Sara, and it is proven in her track record of Mayor of Davao City when she assumed after her father became president. Sa Pangasinan, binuo at nanumpa na ang mga miyembro ng hugpong para kay Sara Pangasinan Chapter. Pinangunahan ito ng ilan sa mga kilalang political leaders ng Pangasinan. Gusto kong paalam sa inyo, hindi lang ko para kay Sara ang ating sinusuportahan ko po rin ang Mayor Sara Duterte Alliance at kay Inday Sara Duterte Alliance sa Mindanao. So titignan niyo po buong puso at talagang binibigay ko ang lahat para masuportahan at makumbinsi natin ang ating Mayor Inday Sara Duterte na sana tumakbo bilang presidente ng Pilipinas. Para naman kay 5th District Congressman Ramon Monmon Gico III na tatakbong gobernador ng Pangasinan, si Sara Duterte raw ang susi para maipagpatuloy ang pag-unlad ng lalawigan. Ay nagkakaisa kami, no? Para sa pagtakbo bilang presidente ni Mayor Inday Sara Duterte. So, yan po yung ating programa. Because we believe in her vision. No, she did it in Davao, ginawa niya at pinakita niya yung character of being a strong person, no? With very good intentions for the country. Tapos napakaganda ng kanyang mga plano. So gusto naming i-angkla yung gusto nating mangyari sa probinsya ng Pangasinan sa magagandang visions na iyon. No, so all the way tayo, of course, 100% yung ating faith sa kanyang pagtakbo. At yun na yung mindset namin. So ang iniisip na namin is for the long term already on how we can work together with Sara Duterte, Mayor Inday. Once he becomes president, papaano natin iaangkla ngayon yung magagandang programa for the province. Well, anything's possible before filing. We will only know with finality, no? Once all the candidates have filed already. And even after that, merong substitution, no? Basta ang grupong ito, hugbong para kay Sara, is would like Sara Duterte, no, to become the president of the republic. So, yun yung support na dinadala natin sa probinsya ng Pangasinan. Habang papalapit ang araw ng pagpila ng kandidatura, umuugong ang balitang tambalang Sara Duterte at Bongbong Marcos. Well, pares po tayo na nababasa natin in social media and we hear it from our friends, especially those who are lobbying for both Mayor Inday and Senator BBM Turad. Pag titignan niyo po politically, napakalakas po ng tandem na yan. Definitely, the solid north, including Pangasinan, will be there, plus the Mindanao vote of Mayor Inday. Lalamunin po niya from the north and south yung buong Pilipinas. That's a very strong tandem. And siguro kung yun po yung magiging samahan dito po sa Pangasinan, hindi po mahirap ibenta yung ganyang samahan. Again, like I said, kung ano po maging desisyon ni Mayor Inday, Sara, tayo po susuportahan po natin yan. Kasama po kung sino po ang kanyang pipiliin na makasama sa pagtakbo nitong 2022. Yes,
Actually, it came from the camp of BBM, former Senator Bongbong Marcos. Personally, naggaling kay Senator Amy yan eh. Sabi niya, parang match made in heaven. But as we all know, yung North and South formula, nobody can contest that eh. So that's the best tandem we can offer to anyone. Yeah, definitely meron na siya Abra. And as one of the national officers, definitely meron na doon sa pinanggalingan kong probinsya. Well, actually, maganda nga siyang match-up simply because number one, si Sara ay nangunguna sa Mindanao at saka sa Visayas sa mga surveys. And former Senator Bongbong Marcos has been placing 2 or 3 in Luzon in the last few surveys. So definitely, geographically, napakagandang tandem po yun. We believe that, I believe that each of them will be able to help the other. Una nang inihayag ni Davao City Mayor Sara Duterte na hindi siya tatakbong Pangulo kasunod ng deklarasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte na tatakbo siyang Vice Presidente sa May 2022 elections. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Bagong atraksyon sa San Fernando, La Union, nagbukas na. Yan ang kwentong ibibida ni Irish Kawili. Maagang pamasko ang hatid ng pagbubukas ng Robinson's Place La Union para sa mga ka-Ilocanos. Noong Biyernes binuksan na sa publiko ang bagong mall na ito sa San Fernando City, La Union. Magiging tahanan ng mga bagong shops ang Robinson's Place La Union mula sa supermarket, department store, food court at restaurants. Actually, marami tayong magbubukas na mga restaurants at mga shops na first in La Union. So, nandyan yung Samgyupsal, and then we also have Mary Grace, which opened today, yung Crocs. Will also be joining us, Power Mac. And of course, we have Classic Savory, which is open today. And Kubi, already open, Gongcha, Macau Imperial, which is having a promo today. So sa darating na mga araw, marami pang magbubukas. So there will always be something exciting going on. Dahil dito, dinagsa ng mga excited na customers ang unang araw na pagbubukas. Siyempre maganda sir, tsaka medyo malapit-lapit na rin. Hindi na kailangan pumunta sa malayo. Ganda kasi ng mga ang linis doon sa taas, yung mga damit, ganon. Maayos na maayos. Yung mga promos ko, mga promos tulad ng mga damit, ganon. Mga gamit pambahay, ganon po. Mahigpit na sinusunod ng Robinson's Place La Union ang public health protocols at tanging mga edad 18 to 65 lamang ang pwedeng makapasok dito. Lahat po ng guidelines ng IATF, pinag-aralan po yan at i-implement in the day, doon po sa day ng opening natin. So sa perimeter pa lang ng mall, there's safety marshals and social distancing marshals na mag-i-implement po ng health protocols natin just to make sure na tayo po ay makakasunod sa mga guidelines ni IATF na ng LGU. Meron po mga placards yung mga security guards natin, kagaya po ng please wear your face mask, at saka face shield, saka social distancing placards. Just to remind our customers po na we have to abide or we have to obey with the guidelines. Bukod sa mga dekalidad na produkto at serbisyo, biyaya rin para sa mga taga-La Union ang pagbubukas ng Robinson's Place. Ito kasi ang pinto na nagbukas ng oportunidad sa mga Ilocanos para makapaghanap buhay. So nais ko pong anyayahan lahat kayo na bisitahin po ang ating Robinson's Place La Union. Napakaganda po nito at marami po kaming mga sorpresang hinanda para sa inyo. So sana po magkita-kita po tayo. Robinson's Place La Union now open. Irish Kawili para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com. At tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldoza. At Shakay Nakudaw. Para sa Morning Balita,
tumutok at magkita-kita po tayo mga ka-Rangers bukas para sa iba't ibang kaganapan dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Ito ang Morning Balitaktakan.